Mark Beats, Mark Beats, So mapapansin natin ilang minuto lang yung dumaan. Kanina andun tayo sa kabila, hindi pa nakakarating dito yung tubig. Tapos ngayon, ayan na, napakalapit na. Baka abutin tayo dito ng pagtaas ng level ng tubig. Sana hindi umabot dito sa kinalalagyan ko, kasi andito ako sa may Pangpang. So kita niyo yung ano, yan, yan umaabot yung tubig. Ayan, andito na siya. Yan, lapit na. Titingnan ko mamaya yung level ng tubig, kasi kung baka umabot dito tapos hindi na tayo makaalis, balik na tayo dun sa Mag-iina. Baka hindi tayo makaalis kapag umabot dito yung level ng tubig. Kaya sumabit pa damit ko. Aray, aray, aray. Sumabit pa sa anong. Balikan na natin sila dun. Balikan na natin. Sige, sige. Bilis, bilis, bilis. Tapos ang lakas na din ng hangin. Lakas na ng hangin. Ups, yeah. Naririnig nga sa ano, dun sa mic ng mga gamit ko, naririnig pa rin yung hangin. Hindi kasi natin alam kung ano yung magandang gamitin na microphone para sa ano eh, para sa phone. Comment na lang kayo sa baba kung may sasuggest kayo na microphone maganda, hindi maririnig yung malakas na hangin. Naririnig eh. Pag medyo mahina yung boses ko, hindi na marinig eh. Mas naririnig pa yung tunog ng hangin. So, andito na tayo. Pagod ako maglakad. Tingnan natin yung tubig. Diyan na, malapit na. Umabot na dito sa may kinalalagyan natin, sa may Pangpang. Bilis na tumaas. Kanina tayo, kaninang kami andun tayo. Isang oras lang ang lumipas. Dito na oh. Lapit na ng tubig. Kuya, anong kinakain niyo? Sirya. Yummy! Kobe, anong kinakain mo? Chicheria! Ah! UTI! Mami, anong kinakain mo? Wala. Laway. Ang ganda ng buhok ko. Ako din, ang ganda oh. Ikaw, pakita mo din ang hair mo. Ay, Sa- ang hair. Sa lakas ng hangin, yung ano ko, balakubak, pinatangay. Pinatangay yung balakubak ko dahil sa lakas ng hangin. Wow! The mountain! Kuya, yun, may pagak. Kita mo? Malapit na. Kung anong gamitin yung videos ko, malapit na. Makain na siya. Daddy, chicheria! Mga Fish! May penguin! Pam, walang penguin dito. Ah! Yung mga penguin doon sa may ano, doon sa mga nagyayelo yon. Sa mga hindi naman nagyayelo.
malamig dito, uuwi na tayo, baka abutin tayo ng alon. Alon. Ay, pagkaramdaman mo ko na yan, si ano ni Nene tayo. Ayun. Wag! Tatapos ang basura dyan. Ayun, may mga parating. Punta din dito. Malapit na yung ano. Tapos may mga ano doon, no? May mga langit. Nakadala na sila rito.